Good morning mga kamamshi, mga kapapshi. Welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana. Ang inyong tenderang Bicolana. Ayan nga, kung mapapansin nyo, meron tayo ditong mga baso ng aking coffee bendo machine. Kaya lang, may napansin ako, meron siyang dalawang reject. Kapag ganito kasi, mas mainam nang alisin na lang, malugi tayo sa baso kumpara naman sa ilalagay pa natin. Mas malaking kalugihan kasi matatapon yung flavor, yung tubig, tapos yung baso. Kaya yan, inalis ko na lang. Sabi ko sa anak ko, pag may bibili ng baso para sa mga nagiinuman, ibenta na lang kahit 2 piso o piso. Para kahit paano hindi naman sayang. Bali sa isang haba kasi na ganitong baso, ang sabi, makakaubos tayo ng 500 grams na flavor ng Enjoy. Pero halos sa isang taon kong pagninegosyo nito, napansin ko talaga na hindi siya tumutugma. Mas makibaso siya kaysa sa flavor. Kaya kung tatansyahin ko, siguro sa isang basong o sa isang habang ganitong baso, meron tayong hindi tataas sa 50 pesos yung ating kita. Hindi pang bumaba, pero hindi tataas sa 50 pesos. Kasama na yung tubig at kuryente, flavor at saka baso. Everyday naglalagay kami ng baso, kaya kahit papaano naman is araw-araw kaming nakakapagpaubos ng isang haba. Ang laman niyan ay 50 pieces. Bali ngayong araw, December 22, is mag-start tayo or pang matagalan ba or pang nandalian lang yung paglagay natin ng kunting twist dito sa ating coffee bendo machine. Ayan, kung mapapansin nyo, may sinusulat ako dyan na free, o diba? Magkakaroon tayo ng free sa bawat lagay ko ng 50 pieces, maglalagay tayo ng 3 pirasong free na hindi pala, kapag nakuha nila yung isang basong may nakasulat na free, is magkakaroon sila ng another cup of free, o diba? Ibig sabihin, pag nakita nila yung free, huhulugan pa natin sila ng isa uli na isang basong kape. Bali, nakuha ko lang tong ideyang to sa aking group page, kaya sabi ko, bakit hindi ko itry? Ayan, okay na yan, diba? Tapos sa December 25, maglalagay tayo ng grocery item. Syempre, isusulat ko lang. Tapos pag nakita nila, ayan, nilalapit lang sa atin. Pero sa ngayon, ayan, free coffee lang muna. Syempre, pinag-iwalay ko yung 3 nakalagay na free dyan. Pag open yan ng anak ko, may nakalagay pang baso, pinatanggal ko. At ito yung palit ko. Sabi ko, dandahan lang. Tingnan ko yung nilagay kong free. Bali, ganyan talaga yung paglalagay ng baso. Kahit naman dati pa, kahit wala akong nakalagay na free dyan, ganyan talaga dapat. Isa-isa lang para maiwasan yung paglaglag ng baso ng dalawa o kaya naman pag-stack ng baso para nagkakaroon ng hangin sa loob. Kasi kadalasan talaga ang reklamo ng may coffee bendo machine, walang lumalabas na baso, minsan naman dalawa yung lumalabas na baso. Kaya dapat talaga isa-isa. Ayan lang mga kamamshi, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Ito pala yung sinulat natin. Tapos nilagay natin to doon sa harap ng coffee bendo machine, o diba? Another cup of coffee. Kasi baka isipin nila yung nilaglag nilang pera is ibabalik ko sa kanila. Hindi ganon. Dapat lalaglagan ko pa sila uli para magkaroon sila ng another coffee, o diba? Thank you guys. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.